So ang destination natin is pupunta tayo ng Nueva Vizcaya. Pupunta tayo ng Dupax del Sur. So nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Baguio Aretao Road or Benguet Nueva Vizcaya Road or Ambuklaw Road. Napakaganda ng view dito. Hindi ko, no? Pakita ko sa inyo yung daan sa mapa, sa Google Map. Ayan, tingnan nyo. Para siyang bituka. Parang intestine. Bula-bulati siya. Buti na lang hindi tayo biyahilo. Okay, madami pa tayong gas. Matipid din sa gas tong PCX, Honda PCX. Ako nga pala, nakaka 175 kilometers na tayo mula Tarlac. Nagpunta tayo ng Baguio, tapos doon sa may Irisan, doon sa may Dragon Castle, tapos doon sa tunnel ng Marcos Highway, sa itaas ng tunnel, tapos doon sa may Mount Camisong. Ngayon papunta na tayo ng Nueva Vizcaya. O nga pala, yung pupuntahan natin guys sa may Dupax del Sur siya, ay bagong kalsada na ginawa nila doon sa may taas ng mga rolling hills, sa taas ng mga bundok. O nga pala, sa mga hindi pa nakadaan dito, nakakadaan dito at nagbabalak na dumaan dito sa may Benguet Nueva Vizcaya Road, ayan, doble ingat lang po kasi yung kalsada is hindi siya ganun kalapad, hindi katulad nung sa Marcos Highway, at sobrang daming liko nito guys. Kaya siguraduhin na nasa kondisyon ang inyong mga sasakyan, lalo na yung mga preno nyo. Tulad dito, pababa tayo ngayon. May mga part kasi dito na sobrang sharp tapos pababa. Ayun, medyo delikado yun, lalo na kung malaking sasakyan nyo. Pero kung nakamotor kayo at mahilig kayo sa banking, ayan, siguradong mag-i-enjoy kayo dito. Shift to low gear. Accident prone area. Ito yata yung sobrang talim na kurbada. Ito yung hairpin curve. Oh, di ba? Oh. Ayan guys, oh, tignan nyo naman kung gaano katalim yung kurbada na to. Tapos ang mahirap pa dito, sobrang talim na niya, pababa pa siyang gano'n, no? Kaya napakadelikado sa parting ito ng Benguet Nueva Vizcaya Road. Let's go. Yung iba na dumadaan kanina, bumubusi na sila, lalo na yung mga jeep na mahahaba, bago sila dumiretso, para sure na walang kasalubong. Ito pa, oh, tatalim mo. Pero kagandahan dito guys, asfalto naman yung kalsada, kaya maganda kapit ng gulong. At walang mga landslide. Nakailang beses na ako dumaan dito, wala pa akong nakabutan na landslide dito. Meron man siguro yung ano lang, mga maliliit na landslide. Ganda ng bundok, oh, sa kaliwa, oh. Ito sa kanan natin, sinemento na to, oh. Talim. Ayan, oh, sinemento na siya. Madalas mag-landslide siguro dyan, kaya ginawa nila sinemento na. O nga pala, itong Benguet Nueva Vizcaya Road is nasa ano to, mahigit sa 100 kilometro, or nasa siguro mga 3 hours to, 2 to 3 hours. Ito yung pinakamahabang kalsada na paakyat or pababa ng Baguio.
Dito galing na tayo dati, papuntang Tinongdan tsaka Binga Dam. Shout out kay Jong na nagtatrabaho sa Binga Dam. Yung aso siga oh. Do not bridge. Ang daming mga truck sa ilalim. Ano, silipin natin yung sa ilalim. Tingnan nyo, ang daming truck sa baba. Oo, di ba? Ay no, daming truck oh. Mga nagkakwari siguro yan. Doon tayo galing oh. Ayun yung tulay oh. Tara. Snake Road. Kukunti lang mga dumadaan ngayon ah. Halos wala tayong nakakasalubong. Iilan pa lang yung nakasalubong natin. Kahit di ka marunong bumanking dito, paglabas mo ng Nueva Vizcaya, magaling ka nang magbanking. Dahil sa sobrang dami ng mga liko. Ito, Sitio Minac na tayo. Mula dito kita na natin yung Ambuklaw Dam. Ayun o. Maganda rin yung view dyan, doon sa tabi ng ano, ilog sa may Ambuklaw. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung ilog, ito yung kalsada, tapos katabi niya ilog. Ang ganda guys oh. Ang ganda ng ilog ngayon, green na green. Grabe yung mga bato na to oh. Nanalaglag siguro to, galing sa taas. Ang lalaki. Ganda ng ilog guys. Okay guys, nagpalipad tayo ng drone dito kasi napakaganda ng ilog oh. Green. Kasi ilang beses na tayo dumaan dito, laging kulay kape pag dumadaan tayo. Dahil siguro laging umuulan nun pag dumadaan tayo. Pero ngayon ang ganda niya oh. Tara, makulimlim na. Tara na. Time check 2:39 PM. Malayo-layo pa tayo. Sa makikiraan po. Lakas ng hangin. Ganda talaga ng ano, ilog oh. Lakas ng buhos niya doon oh. Nakita ko si drone shot, nagpakawala yung Ambuklaw Dam. Kaya malakas din yung agos ng tubig ngayon dito sa may ilog. Ito oh, pakita ko sa inyo. Hihi, lakas. Medyo nakakatakot pala pag nandito ka oh, pag malapitan. Wala. Tapos ang ganda ng mga bato sa gilid ng ilog, kulay white. Mukhang hindi na tayo aabot ng maliwanag sa Dupax. At lang tayo na matutuluyan natin diyan sa tabi-tabi mamaya. Ito pa dito. Hinto ulit tayo dito. Ang ganda. Ganda ng ilog. Tara, tara, tara. Tapos dito sa may Ambuklaw, malapit sa Ambuklaw Dam, madami nagbebenta dito ng mga tilapia. Ang lalaki ng mga tilapia nila. Sobrang laki talaga. Kala mo karpa. Ayan o, Ambuklaw tilapia. Okay, packet na to. Ito, dito hinati nila yung bato dito oh, yung bundok. Biniyak nila. Ito pa oh.
Heto na yung Ambuklaw view deck. Makikita mo dito, I love Ambuklaw. Tapos kapag tumayo ka doon o kaya doon sa taas, makikita mo yung Ambuklaw Dam. So hindi na tayo pupunta doon sa may Ambuklaw Dam kasi nakailang beses na tayo dyan eh. Ang dami na nating vlog dyan. Diretso na tayo, pero di tayo masyadong gabihin. Ito yung daan papunta doon sa dam, dito sa kaliwa. Eh, may nagbebenta din dito ng tilapia. Paket pa rin po tayo. Bula-bulati pa rin guys. Ay. Ayan yung Agno River guys. Ayan oh. Green na green ngayon oh. Oh, di ba? Bali yung Agno River na yan, yung mga tubig na galing sa mga bundok, yan, pupunta dyan sa ilog na yan. Tapos yung tubig sa Agno River pupunta dun sa Ambuklaw Dam, papuntang Binga Dam, tapos hanggang Pangasinan na yan. Nakalimutan ko isang dam sa Pangasinan eh, yung sa may malapit sa Quezon doon. Tapos lalabas na yung tubig hanggang Pangasinan na. So ganyan kahaba yung Agno River. Ang Agno River ay isang pangunahing daanan ng tubig sa Hilagang Luzon. Ito ay may sukat na 248 kilometers ang haba. Kilala ito bilang ikatlong pinakamahabang ilog sa Luzon kasunod ng Cagayan River. Nagsisimula ang Agno River sa kabundukan ng Cordillera, partikular sa bayan ng Bugyas, Benguet. Mula rito, bumabaybay ito patimog, dumaraan sa maraming bayan ng Benguet at Pangasinan bago ito magtapos sa Gulf of Lingayen at bumuo sa dagat kanlurang Pilipinas. Malaki ang papel ng ilog sa buhay ng mga naninirahan sa mga bayang malapit dito. Nagbibigay ito ng patubig sa mga sakahan, lalo na sa Pangasinan. Isa sa mga pinakaimportanteng istruktura na matatagpuan sa Agno River ay ang San Roque Dam sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. Ito ang pinakamalaking dam sa Pilipinas at ginagamit sa hydroelectric power generation, irigasyon at kontrol sa pagbaha. Tumutulong ito sa supply ng kuryente sa Luzon grid. Bukod sa agrikultura at enerhiya, ang Agno River ay mayaman din sa natural na kagandahan. Ang Ilog Agno ay hindi lang isang likas na yamang tubig, kundi isang haligi ng buhay sa Hilagang Luzon. Malaki ang kontribusyon nito sa agrikultura, enerhiya at turismo ng bansa. Gayunpaman, kinakailangan ng masusing pangangalaga upang mapanatili ang kalinisan at pagiging kapaki-pakinabang nito para sa mga susunod na henerasyon. Okay, pababa na po tayo. Puro pababa na to. Tapos aakyat ulit tayo pagdating dun sa may intersection puntang Bocod. Aknip Bridge. Salamin oh, galing oh. Dahil sa sobrang talim ng mga liko, may mga parte na naglalagay na sila ng salamin para makita mo yung kasalubong mo, para makita mo kung may kasalubong ka. Ayan oh, salamin oh. O may kasalubong tayong truck. O galing. Nueva Vizcaya, diretso kaliwa, Bocod. So heto na yung kanto papuntang Bocod town proper, papuntang Kabayan, papuntang Mount Pulag, tsaka Lake Tabeo. Yan, dito sa kaliwa papuntang New Highest Point. So itong diretso na to papuntang Nueva Vizcaya na to. Solid talaga mga Tamaraw. Kahit lumang-luma na to, tumatakbo pa rin. So sabi nila yung mga Tamaraw na yan ay yung mga dating taxi or ex-taxi sa Baguio na pinapalitan dahil hindi na pwede, napunta sa mga farmers. Nabasa ko lang sa comment doon sa video natin dati. Kaya pala madaming mga Tamaraw FX na ginagamit ng mga farmers dito. At saka halos hindi na daw stock yung mga makina ng mga yan. Halos mga ano na, upgraded na. Kaya pala lalakas. At sabi din nung nakakwentuhan natin sa Tinok dati, yung FX daw, Tamaraw FX is madaling i-maintain, tsaka madami daw pyesa. Kaya madaming FX dito sa Cordillera. Malakas din sa ahunan at sa kargahan. So
So after natin bumaba dun sa kanto papunta ng Bocod, town proper, ito, paakyat na ulit tayo. Bali aakyat tayo sa bundok niyan, tapos bababa ulit tayo palabas ng Aritao, Nueva Vizcaya. Pero zigzag pa rin yan, hanggang Aritao na yan, puro zigzag yan. Kahit mahilig ka sa mga banking dito, magsasawa ka. Dahil sobrang haba niya na zigzag. Mula Baguio hanggang Nueva Vizcaya, puro zigzag. Pero okay lang, maganda naman ang view. Tsaka hindi naman mainit dito, malamig yung hangin. Huwag ka lang magmamaneho dito ng inaantok. Baka malaglag ka sa bangin. Huwag inaantok ka, itabi mo muna, matulog ka muna, power nap ka muna. Ang daming pine trees dito. Tapos makita nyo, naging kulay orange na yung paligid natin, no? Dito sa side, dahil yan sa mga natuyong dahon ng pine trees. Galing. Lamig. Ang lamig na hangin. Ay, ang lamig dito. So, heto na guys, heto na yung kanto papasok papunta ng slab house. Yan, dire-diretso lang po yan. Kaya lang medyo matarik. Ayan o, makita nyo, matarik yan, medyo malayo pa. At may rough road po. Hindi advisable na pumasok dyan ang mga sedan tsaka mga motor na mabababa ang ground clearance. Stop over muna tayo. Time check, 3:40. Okay, time check, 4 PM, sakto. So mga isang oras pa mahigit yan hanggang Aritao, Nueva Vizcaya. Let's go, tuloy na natin ang adventure. Lamig dito banda. Tumatagos sa jacket natin yung lamig, tsaka sa mga gloves. Dito mahina signal pero may mga tindahan na may piso wifi. Tulad kanina nag-stop over tayo, na-connect tayo doon, piso wifi, 5 pesos, 30 minutes na. Makakapag-check ka na ng mga messages mo at makakapag-update ka na rin ng map. Ito, may mga pahingaan sila oh. Sarap na araw. Okay, ito na yata ang boundary ng Nueva Vizcaya at Benguet Police Provincial Office. So ito guys, nandito na tayo sa may boundary ng Benguet at Nueva Vizcaya. Bali yung Benguet nasa likod natin at heto na po ang Nueva Vizcaya District Highway Boundary, Nueva Vizcaya Benguet Road. Welcome to Cayapa, Nueva Vizcaya, summer capital of Nueva Vizcaya. Founded 1915. Tapos may mga igrot dito na nakasuot ng tribal na damit. Mount Ugo, 24 kilometers away. Palipad tayo drone. Sir. Good afternoon po. Punta po ako ng Aritao. Tarlac po. Oo. Galing ako ng Baguio. Tapos umikot ako dito. Oo. Opo. Ayun, shoutout sa mga kapulisan natin dito. Thank you po. Sige po. Uy. Thank you. Let's go. Yun, shoutout sa mga kapulisan natin dito sa may Cayapa, Nueva Vizcaya. Okay yung ganyan, yung may police visibility para syempre mas safe at para matakot yung mga masasamang loob, di ba? Salamat sa mga police natin na nagbabantay dito para sa ng kaayusan at kapayapaan dito sa Cordillera. Napapanatag yung loob ko pag mga ganyan, may nakikita akong mga checkpoint. Okay, let's go. Cayapa town proper na tayo niyan next. Hindi ko alam kung dito na ba tayo mag-overnight, kasi may alam akong transient dito eh. O kung ididiretso natin ng Aritao or Bambang, pwede tayo sa Bambang, pwede tayo sa Aritao, Nueva Vizcaya. Hindi ko alam kung may doon eh, may transient eh. Pero sige, bahala na mamaya. Tignan natin kung anong mangyayari. As much as possible sana ayaw kong mag-drive ng madilim eh, para safe. Ang oras natin ay
4:33 PM. Sa oras pa hanggang Nueva Vizcaya, hanggang Bambang tsaka Aritao. Ito na, town proper ng Kayapa. Ito yung papunta ng Mount Ugo, yung sa kanan na yun. Well, pinasok namin yun, tapos lumabas kami, ito Ugon Benguet na. Tapos ito, yung kulay green na to, meron dyan transient, pwede mag-overnight dyan. Pero check muna tayo ng map. Ay, wala din signal dito. So diretso na natin. Titignan ko sana kung yung estimated time kung ilang oras pa hanggang makalabas ng highway. Let's go, bahala na. Let's go. Yung last na punta namin dito, chinek ko yung elevation dito sa may Kayapa. Halos kasing taas pala to ng Baguio. Nasa 1,500 meters above sea level siya. Okay, kahit dito po sa pinaka-town proper ng Kayapa is mahina ang signal. Ayan. Smart at saka Globe. Naalala ko nung nagpunta kami dito, connect lang kami sa wifi. Meron tayong isang oras para makalabas dito bago magdilim. Sana matandaan pa natin yung daan kasi wala tayong mapa eh. Pero alam ko dire-diretso lang to. Ganda oh. Ay, sinagan ng araw yung bundok. Wow, look at that view. Ganda. Pababa pa rin po tayo. Ay, grabe. Stop over muna tayo dito. Wow, ganda. Napakaganda ng view. Speechless ako. Ay, may ano sila oh, tram ba tawag dyan? Ito oh. Pero manual yun sa kanila, hindi katulad dun sa Muskalan na may makina. Ito manual lang ngayon oh. Pinikot siguro nilang ganun. Ayan. Saan kaya papunta to? Ayan oh, sasakay nila dito yung mga gulay, tapos pupunta dun sa ilalim. Galing. Papalipad sana ako doon, kaya lang wala nang oras. Uy, doggy, wag mo ihiyan yung motor ko. Wag mo markahan yung motor ko. Tara. Ay, nakakamangha yung ganda ng mga bundok. Kaya tumatagal yung biyahe natin eh. Ang ganda kasi ng view. Okay, ito, nasa baba na tayo guys. Okay. Pero kahit nasa baba na tayo, zigzag pa rin yan. Hanggang makalabas tayo ng highway. Ang ginagawa silang isa pang tulay dito sa kaliwa oh. Or magiging dalawa na yung tulay oh. Pinkian Bridge. Bakit kaya sila gumagawa pa ng isang tulay? Baka luma na to, pero mukhang bago pa naman ah. Dito sa may kanto dito, bago tulay, merong piece wifi. Update tayo ng mapa. Okay, ito, pag dumiretso tayo papuntang Bambang. Tapos dito naman sa kanan papuntang Aritao. Pero bago lahat, piece wifi muna tayo dito. Hanap tayo ng transient sa mapa. Ayun oh. Ayun, time check, 5:22 PM na. Medyo dumidilim na guys. So 30 minutes na lang, nandun na tayo sa Bambang. Doon na tayo mag-check-in, doon na tayo lalabas. Hindi na sa Aritao. Tara, may gas pa tayo. So 22 kilometers na lang. Let's go. First time ko yata nadaan dito. Madalas doon ako dumadaan eh, pa Aritao. Doon ako lumalabas. So ngayon dito naman, para iba naman yung view. Alam ko part pa ng Kayapa to eh. Kayapa na Nueva Vizcaya. Ang laki ng Kayapa eh. Silip nga tayo dito. Uy, okay din pala ang view dito guys oh. May ilog dito sa bandang kanan. Ganda guys. Ito muna tayo. Pakita ko lang sa inyo. Silip lang tayo. Ay, bakit may cross dito? Hindi kaya may accident. Ay, may mga cross oh. Bakit kaya? Ayan guys oh, ganda oh. Tara. Ayun oh, bakit kaya may mga cross oh. Let's go. 27 minutes na lang or 20 kilometers. Makakalabas na tayo sa highway. Ganda ng mga rolling hills.
Hindi kaya dyan tayo pupunta? Kasi pupuntahan natin rolling hills ng Dupax del Sur eh. Hindi kaya yun. Kalubog na ang araw. Barangay San Fabian. Nasa Barangay San Fabian na po tayo. Grabe, daming baka sa taas. Buti hindi sila nalalaglag, no? Ang galing nila. Ayan, no? Lapit na natin. Pwede na lakarin. Thank you, come again. Hanggang dito yung kaya pa. Grabe naman. Ang haba naman. Oo nga, hanggang dito yung kaya pa. Ayun, no? Welcome to kaya pa. So ito siguro Bambang na to. Salinas. Wow. Ganda dito. Ganda dito sa may Salinas. Salinas na nga to. Ayun, Salinas Elementary School sa kaliwa. Ganda dito. Hanap tayo pesto. Palipad tayo drone. Ang ganda oh, ng mga bundok. Tsaka dito sa harap at saka dito sa kanan. Tara, palipad tayo para makita natin yung aerial view nitong Salinas, Nueva Vizcaya. Grabe, sobrang ganda ng mga rolling hills. Ang dami, sobrang dami. Dito sa kaliwa, dito sa harap, at saka dito sa kanan. Sayang, medyo madilim na. Pero ang ganda pa rin kahit madilim na. Balikan kaya natin bukas to na maliwanag. Napakaganda eh, ang dami oh dito. Ngayon ko lang nalaman na may mga ganito karaming rolling hills pala dito sa may Nueva Vizcaya. Kung hindi pa tayo nagpalipad ng drone, di natin nakita na ang dami palang mga rolling hills dyan. Okay, so malapit na tayo. 14 minutes na lang, nasa highway na tayo. Ang ganda talaga. Nagulat ako nung nagpalipad ako ng drone eh. Kasi kung nandito ka sa baba, hindi mo sila makikita. Makikita mo lang yung nandito sa harap, tsaka yung dito sa kanan, sa side, yung mga nasa side lang. So hanap na tayo ng transient or hotel dito. Ayan o, sana kita pa sa camera kahit madilim na. Ayan sila o. Ayan o, ano kaya puntahan yan? Tara, bukas tignan natin kung may daan papunta dyan. Lapitan natin sila. Ganda talaga eh oh. Kaya lang madilim na sa camera, sana kita pa rin. Ayan po oh. Ang ganda guys. Grabe. Balikan natin bukas to. Gusto ko makita ng maliwanag to mga to. Ay may daan siya eh. So masyadong mahaba na yung episode na to. Siguro sa susunod na episode na lang natin ipapakita yung mga rolling hills. Kaya abangan nyo guys. So ayun, goal natin makapunta muna ng highway at makahanap ng hotel. Matutuluyan natin. Ang ganda ng silhouette ng bundok oh.
Pan-Philippine Highway or Maharlika Highway na. Busy ang Bambang, Nueva Vizcaya. Ayan, shout out po sa mga taga Bambang. Si taga dito yata si Leanne Sierra. Shout out sa iyo, Ma'am Leanne Sierra. Okay guys, ang oras natin ay 10 PM na. Ito, nakapag-check-in na tayo. Nandito tayo ngayon sa may Bambang, Nueva Vizcaya. Dito tayo nakapag-check-in sa may Sofia Hotel. At nakapag-dinner na rin tayo kasi mayroong restaurant dito sa tabi ng Sofia Hotel. So shoutout kay Sir JR yata yun, tsaka Sir Jan na nakilala natin kanina, na-meet natin doon sa labas. Pahinga na tayo kasi medyo nakakapagod yung araw na to. Ang dami natin pinuntahan. Siyempre, kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At hit na rin po yung bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos. Oo nga pala, abangan niyo yung susunod na episode. Babalikan natin yung Salinas, papakita natin, syempre, yung babalikan natin para mabidyohan natin ng maliwanag kasi kanina madilim na. Tapos pupuntahan natin yung sa may Dupax del Sur, yung bagong tourist attraction doon, yung Rolling Hills. Kaya abangan niyo sa susunod na episode. So yun lang guys, pahinga na tayo. Salamat sa panonood and good night. Ciao!